Huwag mo naman Lord, ngayon lang kami lalabas. Dito ba yon? Sa baba naman ngayon. Kaya mga bato-bato. Ito na pala Victoria na. Uwing water. Mula doon no? Dito yung lugar na yung pangit mong daan. Speed boating. Pagod ka na? Yung puno na tumba sa dagat. Yeah! Pagpag beach mga kaprito boss. Napakainit da. What is up sa inyo mga katribo, no? So today ay pupunta kami ni Commander doon sa may Bagbag Beach dito lang sa Alaminos, and samahan nyo kami sa journey na ito, sa biyaheng ito, dahil malapit lang naman ito. Grabe, sobrang tirik ng araw. Doon na tayo bumilis na doon sa may nadadaanan man, yung pag-anon na doon. Hindi na sa CSI? Pipila pa tayo doon, ang tagal pa. Mahal yung kasi na may pasok na. Pero yung oras ay natin. Okay. So CSI Gaming muna. Hindi ko pa nakatulog sa CSI. May init pa doon ngayon. Open, overtake. Si Babe, at saka Ruby. Wag naman sanang umulan. Ambon na sir. Yung bayan. Wag mo naman Lord, ngayon lang kami lalabas. Stranded baby. Buwed Mint 3 along the way. So medyo malayo-layo pa yung tatravel natin. Nakakatribo. Nagre-reels daw si mami eh. Dito yung lugar na yung pangit mong daan. Oh. Lalaki ng bitak sa daan. Gravity. Naayos na. May mga part pa rin hindi okay. Wow, paradise. Ito na pala Victoria na. Victoria Elementary School. Layo na.
Ayun na yung tindahan. Ito bagbag. Dapat binidyo mo yun. Ako yan, hindi ko alam dito. Ay, hindi wala. Sige. Dito ba yun? Pwede bang iwan dito ang motor? Montemayor. Ay, malayo pang lalakarin natin. Diyan lang. Yung pa ganon. Kasi doon yun eh. Oo nga, ba't parang ang layo? Pero, saan tayo ano? Ha? Saan na yun? Nakasarado na yun doon. Kaya ang layo. Yeah. Gravity. Yan ang Bagbag Beach. Hi. Yeah. Alright. Let's go. Anong klaseng trip to? Ganun ka na lang tayo. Wala na lang phone. Aesthetic pa. Aesthetic place, yeah. Nakakapagod naman to. Tagal ko na rin hindi nakapunta dito. Siguro mga 5 years na rin. 5. Bak, mga bato-bato, rock formations. Ibang way naman kasi yan na. Ang ganda niya, no? Yan. Yan pero yung dinadaanan natin dati. Ito mismo yung dinadaanan natin dati. Pero may daan pa rin yan, panigurado. Punta doon sa kabila. Pupunta pa tayo doon? Ito nakadaan ka. Ang dami na yung bago. Wala naman yan dati. Baka may uong. Yan daw, parang ginawa nila ng hagdan-hagdan to. Pagod ka na? Oo. Malapit na. Konti na lang. Ito na. Tanaw ko na. Kababa naman ngayon. Ah? Bakit? Eh dyan naman ang down talaga yan? Sanay? Pinakadulang-dulo na to. Itim. Alright, so ito, pauwi na kami. Do you enjoy? Yeah. Sa ating simple day today. Yes. At the beach. Yeah! Bagbag beach mga katribo, bagbag. Ayan o. Uwi na! Uwing water mula doon, no? Tapos mapupunta sa dagat. Yun ang galing dyan. Dati naman kasi wala tong mga to eh, parang free lang to, pero ngayon kasi ang dami na, oh. Hanggang doon sa dulo, doon sa pinuntahan namin. Kaya napakahirap na rin magtambay-tambay dito. Kailangan ng rent ng cottage. Ang galing na ito, yung puno na tumba sa may dagat, kasalang mabato. Amazing earth. Speedboating. Sa tabak. Nasa paa. Okay lang yan.
Uwi na, let's go. Dito yata oh. Ayan si kuya. Kumaya na ako mag-jack. Hindi naman masyado mainit kasi. Renegades. Marami na rin nag-improve doon pero ano, masyadong mahigpit. Kasi walang masyadong nag-release na. Oo. Wala kasing mga beach goers ngayon. Beach goers? Lugi sila. Kasi wala sa bakasyon ang mga tao ngayon. Walang kita kaya Oo. higpit na lang sila para meron sila. Pero ganun talaga, gagawing hanap buhay talaga lahat ngayon. Ang hirap ng buhay ngayon eh. Pag ganun eh, Sa'yo yung punta lang. talaga. Hanggang sa hindi. Ganda ng bangkingan dito ah. Pag dito na talaga kaibiin, gusto mo na dito. Yun lang. Nakakagat ka ng Hey! Mura ng gas dito. Thank you, mahal. Thank you. Ha? Salamat. Sa kape? Kasi ginala mo ako. Ikaw siya. Ay, salamat kasi sumama ka sa akin. Malala yung bangkingan dito eh. Oh, sharp curve.